guys! Welcome back to my channel. Mag-makeup tutorial ako. I'm using the product of Everbilena. Everbilena liquid. First steps. I use eyesore pero hindi ko siya pakita yung brand. First step is this. Guys, pag nagputi na yung mukha nyo, kailangan pantayin na din sa dibdib nyo. Mas lalo pa akong puputi mamaya. Batong brand na to. Dito ko nabili sa US, guys. Light pa sa mukha ko. Ito na ang next. Ang dami ko nang na-makeupan dati na customer. Thankful ako kay Ever kasi marami akong natutunan. Ito po, next steps tayo guys for eye makeup. So, hello for AV Advanced 6 shades. Guys is we need to put a base. Eyeshadow base guys. Kung huwag kayo magtaka guys, mahilig ako sa glittery eyeshadow. Meron nga nag-advise sa akin na huwag daw ako mag-glittery kasi nga daw hindi daw bagay sa akin. Pero gusto ko yun eh. Kanya-kanya tayong gusto. Ang eyelid crease guys. Yan na shade ang ginamit ko guys. Ito. Diba? Ang ganda ng kulay. Nude makeup lang po yung gagawin ko ngayon. Nude makeup. Hindi siya dark. Other side na tayo guys. Other side. Yun na guys. Malapit na. Ang eyelid crease lang. Yung eyelid crease guys. Yung yan. Hanggang dyan lang. Tapos mamaya guys, i-contour ko yan ng mas darker ng konti. Shade. Mas bongga. So na guys, i-contour ko na siya. Ito yung gagamitin ko pang contour. Light makeup lang kasi. Hindi naman masyadong makeup. Yan na guys. Almost done na siya. Other side naman tayo. Lapit na siya matapos guys. Blend nyo lang siya. Blend. Basta blend nyo. Mata na may. Next guys is eyeliner. Blythe eyeliner duo. With stamp siya guys. Baliktaran na yan. Pointed and then mayroong teardrop. Ayan guys, maglalagay ako ng cheek line. And the other side. Sa lahat ng bagay guys, ito yung pinakamahirap maglagay ka ng ganito kung hindi ka sanay. Kaya sanayin mo lang yung kamay mo na hindi siya pasmado. Alam nyo na, marami tayong ginagawa. Kaya minsan naging pasmado talaga yung hand natin. Nahilig ako sa checkline guys. Tapos na ako sa eyeshadow and the eyeliner. Next naman is mascara. Ito po yung gagamitin ko. Super Curl Everbilena. Ito po guys. Buksan ko pa siya ngayon. Ang dami ko kasing product ng Everbilena. Thank you! Kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi ako matutong mag-makeup, magpapaganda sa sarili ko, at nakapagpaganda na rin ako ng ibang tao. Yan guys. Ganda po nito guys. Waterproof po siya.
Smudge proof na din. So guys, kung sino pong hindi nakaalam ng kung anong ibig sabihin ng waterproof, hindi po siya natatanggal kung maliligo ka. Kailangan po siya gamitan ng makeup remover na oil base po. And then, smudge proof naman, ibig sabihin, hindi siya kumakalat. Yan, ganyan po siya. Kaya po siya tinatawag na super curl kasi nakapagpa-extend po siya ng lashes natin. So guys, eyeliner I Define po, AB Advance yung gamit ko. Maglalas po to guys. Next po tayo sa eyebrow. So, kailangan mo munang eyebrow brush muna guys. Gamitan mo siya ng spoolie brush. Ang ginagamit ko po is Advanced Eyebrow Kit. Meron na siyang applicator and tweezer. Marunong na kasi ako mag-shave. Kahit kay Everbilena din. Ito yung ginagamit ko dito. Yung pinaka-light kasi lighter yung hair ko. Kaya kung gusto ko man mag-darker, meron din po siya dito. And then medium color is this. And then meron din po siyang brow gel. Ito yung pampakapit guys. Kaya mini-mix-mix mo siya. Ayan. Ito ka muna. Tapos magduktot ka dito. Ayan. Ito yung gamit ko. Eyebrow Kit AB Advance. Ito. Dito ka po magsimula sa eyebrow base guys. Eyebrow base, eyebrow arc, eyebrow tip. Yun po yung natutunan ko kay Everbilena. Kahit ex-Everbilena na ako. Pero thank you. Mula sa gitna, papunta sa eyebrow tip. May eyebrow. Hindi pa yan nako-conceal. Mamaya i-conceal natin para mas maliit. Ano tayo sa kabilang side. Dito ka. Tapos pupunta ka dito. Ganyan lang guys. Mimix mo lang sila para hindi makapit dun sa shout out dyan sa mga Everbilena girls. Maganda yung mga product nyo. Kahit mura lang. Alam ko yun. Ayan na guys. Hindi pa yan siya na conceal. Mamaya i-conceal natin with sa Everbilena Liquid Foundation. Again. Para mag-fit ko siya dun sa skin mo sa face. Ito lang yung ginagamit ko na mirror. Simulan ko na mag-conceal guys. Tignan nyo, hindi pantay diba? Mamaya papantayan. Tiwala lang. Yun yung mga sikreto ng mga plakadong kilay guys. Kaya dayahin nyo na kung gusto nyo kumanda yung kilay nyo. Kunti lang yung katapat guys. So na guys. Charin. Tapos ko na mag-conceal sa isang side. Then we do it here. Gusto nyo ba makita yung plakadong kilay? Sikreto dyan ay kailangan nyo lang i-conceal. Tcharam! Yan na po yung kilay ko guys. Plakadong plakado. And then now let's go for our contour on face, blush on, and lipstick. Then I'm done already. I'm almost done. Lapit ako matapos. Tingnan nyo. Kukontour ako sa nose ko guys. Then, of course, use this. Ang daming paggamitan nito. Alam nyo ba, ginagamit ko din to sa face ko. Minsan, kasi wala akong contour, binigay ko sa Pilipinas. Alam nyo, nandito ako ngayon sa sa malayo dyan.
Favorite song, guys. In Your Eyes. Uy, ang kapal. Siyempre, i-blend natin yan, guys, is contour face. Ha! Nakakakuha. Kukontour ko yung maliit kong mukha. Kahit sa camera malaki yan, pero maliit yan in person, guys. Charot. Mapanga ako, mapanga. Kaya ikukontour ko yan. Ito pa rin yung gagamitin ko kasi wala akong contour dito. Bibili pa lang ako. Kaso wala ditong Everbilena. So sad. Alam nyo, guys, ganun ang secret niya. Blend mo lang siya. Payat na ako, guys. Payat na ako agad. Payat naman talaga ako. Payat naman talaga ako, pero gusto kasi may shape yung face. Pag gusto diyang may shape yung face, ganyan lang, guys. Kaya, guys, payat na payat ko na. Pero maganda yung face. Yan. I'm almost done, guys. Mukha na akong tao. Kanina, ano ba mukha ko? Gusto ko mag-orange blush on. Blush on na Papi Advance. Wala na yata to, guys. Pero nandito pa rin sa akin kasi gusto ko orange-orange yung face ko. So, I use this. But this is not the blush on brush. Blush on brush ko. Gusto nyo maganda yung blush on brush. Kunti lang, guys, kasi masyadong siyang pigment eh. Masyadong pigment na blush on. Hindi ka lang na guys. Para makita yung cheekbone. Tapos naka-makeup, fully makeup. Hindi, naka-fully makeup ako, guys. Papakita ko sa inyo. Oh, see? Siyempre, meron pang isa yan. Sa face pa din siya. Pero, pwede din siyang gamitin sa eyes. Glow Out Highlighter pa. Alam niyo ba, guys, pwede din ito dito. Sa nose line. Ibig sabihin niya nose line. Plakadong-plakado na ba yung face ko? Pwede mo din siya i-highlight dito ba, guys? Yan. Pwede mo din siya i-pull. So, alam niyo na yung kulang. Lipstick here. Alam niyo na yung lipstick ko. My favorite. Sienna shades. This is one of my favorite nude lipstick. I'm almost done. So, let's go. Lahat ng mga ina-apply ko nito, guys, natutunan ko kay Ever. So, first steps, para daw maganda yung lips mo tingnan, so, mag-form ka ng X. Kahit na marami akong X. Pero sa lips ko naman gagawin na yun. Pero, ayan, guys. X. Para ma-form yung cupid bow. Hi guys! Tapos na din ang pag-makeup tutorial ko. Hope you enjoyed my makeup tutorial, guys, with Everbilena products, guys. So, don't forget to subscribe me and click the notification for my new video. Thank you!